So ito makikita natin to sa Avanti News Online. So ang sabi dito, okay, hindi na magagamit pa ni Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo si Kibuloy, ang kanyang TikTok account matapos itong iban ng nasabing social media platform. The official account of Pastor Apollo si Kibuloy. Kibuloy has committed heinous crimes, among them raping children, talaga, as young as 11 years old. Ah, okay that brought church members to the United States via fraudulently obtained visas and forces the members to solicit donations for a bogus charity. Basta, ito, panorin na natin para hindi na ako maingay. Sige. Ito yung nangihingi nyo na to? Eh, hindi totoo ang katoliko ka. Sisinungaling ka. Uh, Children's Street Foundation. No, KJC is what? It's under the kingdom of Jesus Christ. yun. So, po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto welcome po sa aking munting channel. So, mga ka-Streetwise, no, ipapaalala ko lang po sa inyo. Baka sa mga hindi lang din po aware na siguro two weeks ago, yung uh, YouTube channel nga po, no, yung personal na YouTube channel nga po ni Kibuloy ay tenerminate nga po ng Google dahil nga po sa mga kaso na kinaharap nito sa Amerika, especially nga po sa FBI. So, ngayon mga kababayan, no, kahapon, kahapon lang to eh. Yung, uh, yung TikTok account naman ni... <laughs> ni buloy Yung TikTok account naman po ni Kibuloy, yung tenerminate po ng, ng TikTok. So, ang ibig sabihin nga po noon, yung TikTok account nga po ni Kibuloy, wala na. Tanggal, terminated. At syempre, sa ngayon po, yung tinuturo nga po ng dahilan kung bakit nga po na-terminate, yung TikTok account nga po ni Kibuloy ay yung kaso niya nga rin po sa Amerika. Okay. So, mga ka-streetways, so siguro, uh, pasadahan ko lang muna yung nangyari sa YouTube account ni Kibuloy nung nakarang linggo sa so, hindi lang po nakakaalam. Bali po, ito pong Indiano po na to. Yan siya po yung siya po yung nag-report sa Google para nga ma-terminate nga po yung uh, YouTube account nga po ni Kibuloy. And then ngayon naman po papakita ko po sa inyo no. Base po ito sa mga balita. So ito makikita natin to sa Avanti News Online. So ang sabi dito, okay, hindi na magagamit pa ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo si Kibuloy, si Pacquiao. <laughs> ang kanyang TikTok account matapos itong iban ng nasabing social media platform. Okay. So ngayon, ito 'yon. Kung meron kayong link ng uh, TikTok account nga po ni Kibuloy, ito na 'yung makikita ninyo. Couldn't find this account. Okay? At ito, pakita ko lang din sa inyo ha. Ito ha, uh, ito 'yung link eh. Oo. Oh. www.tiktok.com pastor Pak you. <laughs> o ito, mga kababayan alam ko siguro Ah, uh, may makakapanood po nito na taga-suporta nga po ni Kibuloy kasi nga ang sinasabi nga ninyo uh, si Kibuloy po ay nakikipaglaban sa mga komunista. Yes, given, admitted, saludo sa iyo Kibuloy dahil doon sa advocacy ng SMNI na nakalabanin nga po yung mga komunistang mga hayop na yan. Pero mga ka-streetwise nga po, yung kaso naman po kasi ni Kibuloy sa Amerika, especially nga po sa FBI, di ba, ibang usapan yun. Ibang usapan yun. Okay? At saka dito nga po, no, and then ito nga rin po, no, uh, ipagpatuloy nyo nga lang po yung panonood nga po ng video po na to at papakita ko nga po sa inyo yung ebidensya na na tinuturo nga po ng FBI. Kasi meron po akong video po dito na papakita sa inyo mamaya na yung mismong uh, uh, crime na ginawa nga po ni Kibuloy ay meron pong ebidensyang video. Okay. So ngayon, continue muna natin to dito. So ngayon din po kasi mga ka Streetwise, uh, ito yung mga kumakalat nga po sa internet ngayon na ito daw po yung dahilan kung bakit nga po na terminate yung uh, TikTok account nga po ni Kibuloy. Kasi nga meron na naman nag-report. Okay. Di ba tulad nga po na sinabi ko rin po sa inyo dati, uh, minsan po yung mga social media accounts po natin, pag meron po yung paglabag sa mga community guidelines ng, uh, ng platform na yon hindi naman po yan basta-basta ipapasara. Like TikTok, Facebook, di ba, ng YouTube hindi yan basta-basta ipapasara kung walang nag-report. So ngayon nga po mga streetwise, no, sa paghahalongkat ko nga po sa internet, ito nga po yung uh, pinaka sinasabing dahilan kung bakit nga po na-terminate nga po itong nga uh, TikTok account nga po ni Kibuloy dahil nga po sa report po na to. So basahin lang natin ha. Okay, sabi dito. Okay. Dear Sir or Ma'am, I am contacting you because I would like to report that Pastor Apollo Kibuloy who is wanted by the FBI and sanctioned by the US Department of the Treasury under the Global Magnitsky Magnitsky Act tama ba maintains an account on your platform Pastor Pakyu <laughs> The official account of Pastor Apollo Sikibuloy Kibuloy has committed heinous crimes among them raping children talaga as young as 11 years old ah, okay All of this can be read at the FBI and USDT. You will find the links below. I cannot imagine that you accept it, nor that it is your interest to have such person doing their mischiefs on your networks. YouTube recently became aware of Kibuloy's crime through a tweet and deleted his account instantly. Okay, I would therefore also ask you to consider permanently removing Apollo Kibuloy accesses. Akseses, Okay. <laughs> kayo naman, sumbongero naman kayo masyado eh. Basag drip naman kayo eh. <laughs> ano nakayo mong kubahan. Ba nangyari sa earth? Okay. So mga ka-streetwise, ito nga po yung sinasabi nga po nung report. Yung nag-report nga po sa TikTok na ito galing ito mismo sa website nga po ng FBI. Okay. Yan medyo malabo lang, no? Pero may nakalagay nga po talaga dyan na meron po siyang kaso about sa child molestation. Dun. And then, ito yung pinaka-details. Basahin lang din natin, ha. Ah. So, ito. Ito, galing ito sa FBI, ha. Ah. Ako, nagbabasa lang ako. Baka sabihin ninyo, sinisiraan ko si Kibuloy. Hindi ko sinisiraan si Kibuloy. Ito, binabalita ko lang sa inyo. Baka rin po kasi hindi rin po kayo aware. Di ba? oh, sabi dito. Caution. Sabi ito ng FBI, ha. Ah. FBI America, Sabi dito. Caution. Apollo Carion Kibuloy, the founder of a Philippine-based church is wanted for his alleged participation in a labor trafficking scheme that brought church members to the United States via fraudulently obtained visas and forces the members to solicit donations for a bogus charity donations that actually were used to finance church operation and the lavish lifestyle of its leaders members who prove successful soliciting for the church allegedly were forced to enter in, into sham marriages or obtain fraudulent student visas to continue soliciting in the U.S. states year-round. Yan. Basahin pa ba natin? Actually, nasa FBI naman to eh. Pwede nyo namang i-search, pero continue lang natin saglit, no? Sabi dito. Furthermore, it is alleged that females were recruited to work as personal assistants or pastoral For Kibuloy and the victim prepared his meals, cleaned his residence, gave him massages and were required to have sex with Kibuloy with what the pastorals called night duty. <laughs> so kapag tinot na kapala ni Kibuloy, ang ibig sabihin nun, no, night duty, di ba? Mapapalapit ka sa langit. <laughs> kapag tinot na ka ni Kibuloy, base sa FBI yan ha. Ako nagbabasa lang. Oh, di ba? Oh. Kaya nga po mga streetwise, no, no wonder. Kung bakit nga po against si Kibuloy sa EDCA. Kasi once nga po na nakapasok nga po itong EDCA sa Pilipinas, eh, eh, di ba? Pwedeng secretly, di ba? Secretly, Kunari FBI, kunari sundalo, yun pala, FBI pala. And then huliin si Kibuloy sa Dabaw. <laughs> o, diba? So, okay na yan. So, ngayon mga kababayan, ito nga po yung ko nga po sa inyo, na bogus, este bogus, modus operandi, este, este sorry, sorry. Na, ito nga po rin sinasabi ko nga po sa inyo na ebidensya na ito, yung mga members nga po ni Kibuloy ay pumupuntang Amerika para magsulisit nga po ng pera. At pinapadala sa Pilipinas para nga po, base po sa FBI, bogus na charity. O, may kilala akong vlogger na ganyan. <laughs> yung mahilig sa kambing. <laughs> Gumagawa ng bogus na charity. <laughs> Okay. So mga kababayan dito, pakita ko sa inyo itong ano, itong uh, video nga po sa Amerika na meron pong Pilipino na sinita ang kapwa niya Pilipino dahil nga po nagsusulisit nga po sa Amerika. Syempre kahihiyan po natin 'to. 'Di ba? So panoorin na natin para hindi na ako maingay. Sige. Tinanghihingi niyo na 'to. Eh, hindi totoo Katoliko ka. Sisi ng ka. Ano ginagawa mo rito? Bawal yan. Kikibuloy ka eh. Di ba? Hindi po. Kay ka. Ayan, oh. No? Nadaling kita sa pulis. Tara. Biro mo, pati sa airport, ginaganyan nyo. sinisira nyo pangalan ng mga Pilipino. Nakakahiya kayo. Nakakahiya. Ginagawa nyo mga pulube mga Pilipino. The, the, the Children's Day Foundation. No, KJC is what? It's under the Kingdom of Jesus Christ for So you are from Mr. Kiboloy, Pastor Kiboloy, yeah? Yes or no? Yes. Oh, it's under the... Yan, di ba? Kitang kita mga kababayan ito, kuha ito sa Amerika. Kaya may mga Pilipino nga po na nagsusulisit at meron po nakalagay na ano, KJC, Kingdom of Jesus Christ. So, si Kibuloy nga to. Meron pa bang ibang KJC na alam kayo bukod kay Kibuloy? Siguro kambing uh, kambing joint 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 commission kanon. <laughs> Ay nako. So mga ka ito. Ito yung pinaka-punto ko dito, di ba? Uh, mukhang napag-iinitan na nga po ng mga social media platforms nga po itong sikibuloy. So bukod nga po sa YouTube na sinasabi ko nga po kanina na na-terminate nga po ng Google, ngayon naman po ay TikTok. So ngayon may mga nagre-request din po ngayon at nakikita ko naman po sa mga message ninyo kayo mga inayupak kayo. <laughs> na pati yung uh, SMNI uh, YouTube account at saka yung, uh, ayan yun, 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 yung SMNI YouTube account ay nire-report nyo rin po dyan po sa Google. Kayo talaga, no? Basag trip talaga kayo. <laughs> Fuck you! Pastor Apollo, si Kibuloy, tumira ng tres. Wanted sa US. <laughs> so, yun na po mga kababayan, no? So, kayo po ba? ba diba? Ako, nagbabasa lang ako, ha? Ako, nagre-report lang ako. Walang halong paninira di ba Pero kayo po mga ka-streetwise, kayo ba? Naniniwala ba kayo? Dito nga po sa mga aligasyon laban nga po kay Kibuloy. O, oh, politically motivated ito. Kasi ayan ang uh, palusot palusod ni Kibuloy eh, na hinaharas lang daw po siya ng Amerika. Pero yun nga po mga ka-streetwise, no? meron po akong pinakita ng video po sa inyo na ebidensya na merong, ano, na merong basihan. Yung sinasabi nga po ng FBI na nagdadala siya ng mga Pilipino or mga church members sa Amerika para magsulisit gamit po yung bogus na na charity. Yung about sa night duty na nakikipag-tort na kan si Kibuloy, Pastor Apollo Kibur na kay pagtatnak. <laughs> Hindi ko na alam 'yon. Wala tayong ebidensya doon. So 'yun lang po mga streetwise daw. So kayo po. Ano po masasabi niyo nga po dito kay Pastor Apollo Kibuloy? Di <laughs> ba? So paki comment lang po sa baba, binabasa ko pong lahat 'yan. At siyempre, gusto ko rin po may natututunan po sa mga comments po ninyo. So hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Takeru Miyamoto. Babush.